Hello, I'm here. Duty ko sa coffee shop. Muna akong coffee shop. Gi-work. Trabahoan. Ako ra usa. Workplace. Ipakita ko sa inyo kung ipakita unsa kadako ako ang coffee shop itrabahoan na. Ako ra usa. Watch. Work sa Saudi, sa Jubail. Yan. Curfew pa kasi ito 8 hours duty ako. 12 hours duty. 8 in the morning until 8 in the evening. Pakita ko sa iyo ang labas. Hangin ngayon. Yun mga balik tayo. Ang ganda oh. Ganda. Ito yung entrance. Entrance to. Ito entrance. Ito. Malayo yung lalakaran nyo. Wink. Wow. Mapawaw ko yung sa ganda. Okay. Star ko. Coffee shop lang to, parang restaurant. Walang sweet. Yan yung workplace ko. Kita nyo na. Ako ra usa dire Bisaya. Pura usa na tulo mi ka Pinoy dire ka trabaho. Ako baker, na ay barista, na ay cook tuwas room ng limpyo. Mga ako na dire isa. Mga trabaho. Lingkod lang, relax lang. Kuwatag na customer. Please like, share, and subscribe my channel para updated kayo sa susunod kong video na i-upload. Bye mga kabisaya. Subscribe mga kabisaya. Bye bye.